Nandito tayo sa harap ng simbahan ng Baler. Yan. Sa Museo de Baler. Yan. What's up mga idol, and yun, update tayo. 9:38 na ng umaga, and yun, May 31, 2019, and nandito tayo sa harap ng simbahan ng Baler. Yan. And yun, hindi na ako nakapag-vlog kanina nung nag-breakfast kami kasi gutom na kami, and sobrang ganda dito. And yun, first time ko dito. Yan ang simbahan ng Baler. Yan. Sinabi ko sa inyo, ito yung dito kinuha yung kwento ni Ann Curtis at ni Jericho Rosales kasi ang pangyayaring yon ay nangyari nung panahon ng pagbagsak ng rehime ng Kastila dito. And sinabi ko sa inyo, dito rin bininyagan si President Quezon at yung kanyang Luis na pangalan ay kinuha doon sa patron saint nitong simbahan na to. Kasi fiesta ng Baler nung ipanganak si President Quezon, kaya Manuel Luis Molina Quezon siya. Okay po? Bibigyan ko kayo ng at least 5 minutes sa loob para madiscover nyo yung loob or makita nyo ang loob. So yun na nga, pagkatapos natin dito sa simbahan ng Baler, pupunta naman tayo dito sa bahay ni Doña Aurora. Yan. Nandito na tayo sa bahay ni Doña Aurora. Yan, katabi lang po ng simbahan ang bahay ni Doña Aurora. Yan. Picture sila dyan. Yung grabe mga idol, sobrang ganda dito sa bahay ni Doña Aurora. Yan. Kaway-kaway naman po sa vlog. Kaway po sa vlog. Sanggalang family, sanggalang family. Kasama family! So yun na nga, sobrang ganda ng bahay dito ni Doña Aurora. Yan. Mga kasama ko, todo picture yan. Picturean sila dyan. Yan. Diyan mga idol, galing na po kami sa simbahan ng Baler, tapos yung bahay ni Doña Aurora, and hindi ko alam kung saan kami sunod na dadalhin, and diyan sumusunod lang ako sa mga kasama ko. A few inches later. Kailan kami dineklara na tatawaging bayan ng Baler. Pero nung panahon pong yun ay ang address namin is Baler, Quezon. Ito pong buong Aurora ay composed lamang ito ng dalawang bayan ng Quezon dati. Baler, Quezon at saka Kasiguran, Quezon. Noong 1951 po, idineklara ang bayan ng Baler at saka ng Kasiguran na tatawaging sub-province ng Quezon na ang pangalan ay Aurora. Kaya naging title po namin Baler, Aurora, Sub-Province of Quezon. Noong 1978, idineklara kami na full-fledged province na wala na po yung Quezon sa amin, naging Baler, Aurora na lang. Yung dating bayan ng Baler is naging part na ng Pacific Ocean, kaya dito na itinalagay yung bayan namin at sinimulan ng itayo yung simbahan. Ayan po. Tapos ito yung Baler Seeds. Ito po yung kwento ng Baler, the movie ni Ann Curtis at ni Jericho Rosales. Yan.
nga guys, inabot na kami ng ulan and John, nandito tayo sa Museo de Baler. Yan. So, papasok kami ngayon kasi naulan. Masya mga ka-idol! Kuya, 30. So, yun mga idol. Yun, ito po yung makikita natin dyan. A few moments later. Dito naman tayo sa Ermita Hill. Yan. Ermita Hill. And yun, as usual, picture na naman ang aking mga kasama. Yan. So, yan na nga, paulit-ulit tayo. Nandito na tayo sa Ermita Hill. And yan, gagalain lang natin kung talagang maganda nga ba dito sa Ermita Hill. And mukhang natatanaw ko na ang mga magagandang tanawin dito sa Ermita Hill. Yes! Naman kami sa pagpapaliwanag ng kasama naming tour guide. Grabe mga idol, sobrang ganda dito. And John, sobrang ganda ng view. And John, pupunta pa tayo sa ibang. Grabe mga idol, sobrang ganda dito. Lagi naman ganyan ng mga nasa video ko, di ba? Sobrang ganda kasi lahat naman ng mga binablog ko is first time kong nararating. And yun, kaya ako binablog is para may memories tayo. Ayun. Grabe, sobrang. Bawal ang utang! Pero may tawad. Ubos ang pera ng mga taga-kalaka! A few inches later. Oh yes mga idol, nandito tayo ngayon sa Digisil Falls. Potek mga idol, sobrang ganda dito. Yan. Oh yes, sobrang ganda dito. And yon, kahit mangitim tayo okay lang kasi wala din namang iitim yan. And yon, talagang napakasulit ng pagpunta namin dito. Worth it yung mahabang biyahe namin. And yon, kahit sobrang init yan, para sa inyo, papakita ko sa inyo. Yan. Many minutes later. So, yun na nga mga idol, i-enjoy lang natin ang dagat ng Baler. Woo-hoo-hoo-hoo! For the sake of my vlog. Ano pa? Hindi po. Kaya nga po super taas.
Oh my God! Paano ba sa aking camera? Oh my God, tama na mga idol, basa ng aking cellphone. Baka wala akong magamit pang vlog. Ayan. So, yun na nga mga idol, gabi na and kakain kami sa labas. Woo! Yan, mga fresh na po kami, nakaligo na. And kakain lang kami sa labas and see you mamaya. Yan, tapos na po kaming kumain ng dinner and yes! Thank you po! Thank you po! Thank you po! Hi naman po kayo sa vlog ko! Hello po! Yan! So yun na nga mga idol, nandito na ulit kami sa hotel and tapos na kaming kumain doon sa labas and yun, tapos na naming puntahan lahat ng dapat naming puntahan ngayon sa day 1 namin and i-end ko lang tong vlog na to, itong day 1 and yun, di ko alam kung makakagawa pa ako ng vlog bukas. Kung makakagawa man ako, abangan nyo na lang dito sa channel ko. Kung wala, salamat kasi pinanood nyo itong vlog na ito. And pipilitin kong gumawa ng vlog bukas and sa susunod na araw sa day 3 namin dito sa Baler. And yun, kung nagustuhan nyo ang video ito, ay please give it a big thumbs up. Thumbs up mga idol. At i-follow nyo na rin ako sa aking mga social media accounts na nasa description ko sa baba at nasa outro ko. Doon nyo na lang tingnan mga idol. At yun na nga, lagi kong sinasabi sa inyo, be happy and do what you love. Thank you all mga idol for watching. See you all in my next video. Bye-bye! Hey!